siya guys. Wala ko pa siya gin-charge maayo. Giko ko lang siya para tanaw naton kung okay man. So, ayun. Call man. Back. Get it. So, ayun na siya guys. Piyara na siya apps daan diri. So, kung gusto ni mo i-change, pwede man. At no, may mga ano na po siya. May mga apps na siya, damo. Ay, naka-download na. Pero kung hindi ka gusto, pwede man yan. Uninstall. Tapos download ka lang liwat kay ano. Yeah, Play Store naman siya. So, malakat ta sa settings. Kung tinuod kit, tinato settings niya din. Virtual. Para settings. Tanong na natin 4G gid siya ka 128. So, Wi-Fi, may SIM cards. Pag sinari na dual, cellular data, SIM cards. Tanong na to kung dual gid. Ay, hindi pa lang, hindi nakikita. Display, storage. So, ang storage niya, total space is 128 GB gid siya guys. So, tama. App space. Okay. Nara siya sang ano, SD card. Pwede ka mag-consang SD card. Mag-additional. Lang ako time date. Ang time niya is 1 week is 13. Wala pa. Isa pa natin ang time after. Okay na po. Ay, pang YouTube. Ay. Connect din natin siya sa Wi-Fi. Connect tag Wi-Fi. Iwan sa natin ang atin yung ano guys. Wait. Ano tayo? Ay, mali. Wait. Okay, connected na siya sa Wi-Fi. Anong field man? Actually, okay. Be. So, okay guys, pwede na ta mag-sign in sa atin yung Play Store. Gagayin na, pwede maglakatang ta sa settings kag sa App Store. Tapos, i-clear data lang natin para pwede na ta makalagin dere sa aton nga mismo na account. Okay guys, nag-login ta sa aton nga Gmail. Okay. Ready for checking. Yun. Back offer Google Drive. Storage. Accept. And guys, nag-update lang tayo ng YouTube pala. Guys, pwede na siya. Open natin. Try. Ano na agad tayo. Nakapasok ka. Funny funny moments. Yun. I-search ko yung ano ko guys. Pingkay Hunks. Subscribe. Mga videos ko guys. Yan. Subscribe and like and watch na rin. Yan. Ito po yung YouTube natin. YouTube channel natin. Pingkay Hunks. Yan po. Okay na. Tingnan natin yung sound niya. I-test natin yung sound. Music tayo.
Malawak naman yung ano ko. Yan. Yan. Lakas. Lakas niya guys. Lakas ng music. Gabi na kasi. Dito yung ano. Speaker na dito. Looks kaayo. Not bad. Okay na rin. Low ano siya, low graphics. Pero okay na siya para sa ganito mga YouTube. Okay na. Dito siya. Fairness. Okay. Chokes na. Easy to use, easy to connect. Dali lang siya i-connect guys. Close natin yung location natin. Then rotated siya. Pwede man, kung ayaw mo i-rotate, okay lang. Mas maganda, pero mas maganda pag naka-rotate. Yun. Okay na, not bad. So, takod na nato ng iyang screen protector. Screen protector talaga. Screen protector niya para hindi maggasgasan. Iwas gasgas. So, una natin i-filling. Number 1. Unahon nato ng taas. Luis, hindi mo maako na ang taas sa baba. Gusto ni mama na siya. I-fit lang natin. Fit na siya. Para mawala pa ng bubbles, magamit ka mo sang card. Just use card. Card ko to. Wait, ganun lang. Para mawala yung bubbles. Sabay natin siya sa yung mga gamay-gamay yung bubbles, okay lang na siya mawala rin guys. Basta may card, okay kayo. Ayun. Diba? Ay, walang tsura. Kita. May bago siya gumayan lang siya. I move. Ang walang ang mag-ano is magbutang sa screen. Protector. So need to push. Wala naman. Oh, wala naman. Ang dugay. Tapos na siya. Wala bubbles guys. Mayroon diri gamay lang pero mawala man na siya. So, paano na natin yung sa taas. Diyan. Kaya. Ready to use na, may pang watch to watch na tayo guys. Watch to watch gadget. Okay kaya guys 4GB ano 28 external. Okay. Brum brum. Ano kayo may sakyanan guys pang display para daw duwala lang para tablet gali ta, di ba? Ang zakazina
Ay, ang camera gali guys. This dere. Camera. Then ang lights. Flashlight. Try natin. Charot! Beep, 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 beep! Pachar. Saka yung sounds ng Ferrari. Ano yung Ferrari natin? Ferrari. Nice. May off natin yung screen. Kung mag-off siya. Hindi siya mag-off guys. So, yan. Parang hindi masyadong ano. Pero, okay na. Last night. Ganun. Box na kaya siya guys. Sulit. Sulit naman. Nice featured. Okay na okay. Yung camera, don't expect sa camera guys. Kay pila lang giding Mbps niya. Ha? Kasi ma-expect ka ma. Pang watch to watch lang me. So that's all for today guys. Thank you for watching. Bye-bye. Si gusto nyo mag-order, ibutang ko lang ang link below guys sa TikTok. Thank you. Hindi ko siya sponsor guys. Pero basta gusto nyo mag-sponsor. Pwede. Sa Salihia Fashion, online fashion. Salihia online fashion guys. Baka naman. Baka naman. Dito po. Yan. Maglagay po ako ng picture nila.